The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, paalala sa lahat ng masugid na taga-subaybay, tuwing Biyernes ang maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico ay pipili tayo ng mananalo at makatatanggap ng tig 1,500 pesos. Ayan. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang 2 maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya kung ikaw ay isa sa masugid nating taga-subaybay, abangan mo ang aming pagtawag tuwing Biyernes bago matapos ang programa. Umpisahan na natin ang pagbibigay serbisyo publiko. Mula sa ating Action Call Center sa NCR, makakausap natin ngayon si Maria Teresa Lacuncio, 59 years old at may iniindang sakit sa puso. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Kumusta po ang pakiramdam niyo ngayon? Wala silang audio sila, nanay. Sige, balikan Hello, po natin ang linya ni nanay. Hello, nanay? Hello? Sandali lamang po mga kaibigan at nagkakaroon lamang po ng technical adjustment nang sa ganoon ay makausap natin na maayos si Ginang Maria Teresa Lacuncio mula po doon sa aming NCR Action Call Center kung saan inaayos po yung linya at sinusubukan na mas maganda po na mapakinggan at mapanood po ninyo yung po namang aming pakikipagpanayam sa kanya. Ayan, nasa linya na. Kumusta po, nanay? Magandang hapon po. Ayan, inaayos pa rin po mga kaibigan ang linya ng ating makakausap. Doon po naman sa Ako Bicol NCR. Sige, ganun talaga. Medyo nagkakaproblema tayo sa ating internet. Nagkakaproblema tayo sa ating connection. Okay, so mamaya babalikan po natin yung humingi ng tulong mga kaibigan patungkol sa may sakit sa puso. Dumako muna tayo sa ating tabang legal. Ito po mga kaibigan, mga katabang, isang mister inireklamo ng kanyang misis. Paano ba naman? Kasi nahuli at umaming nambababae raw siya nang nagpunta ito sa Maynila upang magtrabaho bilang sikyo. Ang dahilan, naging praktikal lang daw siya para makatipid sa gastusin sa bahay at pagkain. Matindi, ano? Yung palang pambababae ngayon, pwede mo nang maging rason para makatipid ka sa gastusin. Magandang hapon sa iyo, Mrs. Ito yung nagrereklamo. Si Nanay Roslyn Olicia. Tama? Opo. Opo. Magandang hapon po sa iyo, Nanay. Magandang hapon din po, sir. Opo. Nanay, paano niya ito sinabi sa iyo na direktang sinabi niya na nambabae siya para makatipid? Nung nalaman ko na po na ano yan, may nagsumbong din sa akin. Nung una, hindi sa akin inaamin. Tapos, nung may nagsumbong sa akin, tapos may pinakita ko sa kanyang ebidensya, doon na siya Kailan ba ito nagpaalam sa iyo para magpunta ng Maynila? 2017 po, 2017. pagkatapos ng kasal ng kapatid ko. Okay.
Tapos magkasama silang ng kapatid kong pumunta ng Manila para sa mga construction. Tapos mga ilang buwan sila nagkasama doon, yung kapatid ko umuwi na dito. Tinanong ko siya bakit hindi kasama yung kuya niya. Ayaw naman daw ng kuya niya umuwi. Lumipat ng Tandang Sora yung asawa ko. Tapos doon na po, palipat-lipat na siya ng trabaho, ng construction din So, po. kailan mo na-discover itong may chicks na? Ito, mister mo? Noong 2023 na po, pagpasok ng 2023. Ito na. No po, ngayon lang na... Matagal na nakalipas. Simula nang pumunta siya ng Maynila noong 2017, hindi man lang umuwi? Umuwi naman po. Okay pa po yung pagsasama namin 2017. Pauwi naman siya. Opo. Ano siya, ng pagpasok ng pandemic 2020. Nag-umpisa Hindi na po siya umuwi. So nung may pandemic na, 2020, Hindi hanggang na po. ngayong 2023, Umuwi siya ng 2020 tong December, umuwi na po siya. Magkasama yan sila pa ng nanay na babae niya. pinapakita sa picture, sino yan? Kaming dalawa na po. Yan, nung umuwi siya ng December. Siya yan? Opo. Ah, Ito yung nag-graduate, yung panganay ko, nung kinder. pero pa ikaw po yan nakasama niya? Opo. Okay. Nung ano pa po yan, mga 20... So, nahuli mo ba itong si mister na may chicks na o may iba ng babae? Yung umuwi po sa O bahay. umamin lang talaga siya? Opo, pati nung tinanong ko po, nung may nagsumbong na sa akin, yun po, nalaman ko dun. Tapos pumunta ako sa kanya dun sa Antipolo. Okay. Nagluluhod-luhod siya sa akin, umiiyak, humihingi ng sorry. So, kailan mo siya nahuli ngayon taon, 2023? Anong buwan? January 19 ko January. pa lang po nalaman yan. January. Opo. So, kailan mo siya pinuntahan doon sa Antipolo? Nung mga February, March, ganun po. February, March. Opo, kasi pumunta akong Batangas, So, February. naabutan mo ba siya? Hindi ko nakita na magkasama sila. Okay. Kasi nalaman na nung asawa kong pumunta na akong Batangas, kaya nag-anuhan na silang Okay. dalawa. Kaya paano siya? Umamin ba siya sa'yo o talagang nasa kuti mo? Na umamin na po siya sa akin. Anong sabi niya sa'yo? Na ano yan, natukso lang daw siya. Bakit daw siya natukso? Lalaki daw po siya kasi kaya ning Kilala mo ba yung babae na kinakasama niya or inuuwian niya sa Maynila? kinaibigan pa nga po ako. Ha? Opo. Kaibigan mo sa Kinaibigan Facebook? pa po ako sa personal. Personal? Bakit? Opo. Paano kayo magkakilala? Pinakilala po niya sa akin. Parehas kayo ng lugar? Barangay silang dalawa Saan? sa Pulangi. Mga parehas nila taga Pulangi. Opo, kasi magka-classmate daw po sila nung elementary. Oh. Tapos ang pagkilala po sa akin, magka-classmate sila ng Elementary. elementary. Kaya kinaibigan ko na din po. May puppy love na daw sila noon, hindi pa? Hindi ko naman po na-expect na may relasyon sila eh. Kayo ba kasal ba kayo ng iyong mister? Opo. Ilan po ang anak ninyo? Dalawa. Gaano na po kayo katagal na kasal? 13 years na. 13 years. Opo. So, ngayong nang babae siya, ano ang turingan niyo sa isa't isa? Hiwalay na ba kayo o mag-asawa pa rin kayo? Gusto ko na po makipaghiwalay, sir. Mm. Ang hinihingi ko na lang sustain. Prinanggan mo na ba yung mister mo na Opo. makikipaghiwalay? Kailan mo sinabihan siyang gusto mo na makipaghiwalay? Nung isang araw lang po, sabi ko maghiwalay na lang tayo. Sabi niya, ikaw bahala kung yun ang kakasaya mo. Mm. Ilang taon na pong ilang taon na itong mga anak mo? Malalaki na ba? 10 years old po yung panganay ko, saka 6 years old yung bunso. Alam ba nila yung nangyayari sa tatay? Yung panganay po, alam na po. Kasi nagalit din po yung panganay namin sa kanya. Kasi nung nakita nga niya yung reaction ko nung nalaman ko yun, Oo. Nasaan itong mga anak mo ngayon? nasa akin. Nasa poder mo. Okay. So, anong hanap buhay mo? Wala po. Ngayon, nag-apply ako pa abroad. So, paano mo natutustusan yung pangailangan ng anak mo? Nag-extra po. Minsan, mga Pero kapatid nagpapadala ko, ba yung asawa mo? Nagpapadala ba ng sustento? yung gusto lang po niya. Minsan, nagpapadala 500, 1,000, 800, 200, 350, mga ganun po. Nung una po, nag-opisina yun sa Marikina. Natanggal siya dahil doon sa babae. Sino palang mas maganda sa inyo ng babae? Hindi ko pa alam. Pero, nakita mo na? Nakita ko po persona para ayaw ko magsalita Patingin nga. Ano? ng babae po. Meron bang naipasa ka doon? Kamukha po ni Mahal. Ha? Sige. Sisir. Okay. So, pero sabi ko nga, nagpapadala din naman yung mister mo. Paminsan-minsan. Nung nalaman ko po na magkarelasyon sila ni Gina, yun po, medyo nag-ano yung Anong pangalan? padala niya. Gina? Opo. Si Gina. Silitaria. Patingin nga ng picture. Gina Yan. Silitaria. Para makita natin. Ayan. Sige, hinanap yung picture na yan. Ito po. Oh, malayo. Oh, malayo. Tapos may picture pa po. May kamukha ito dito, ah. May nakikita akong ganyan na itsura dito sa Embarcadero. Tapos ito po yung isa pang babae niya.
Bakit ilan ang babae? Dalawa po. Bali, ito yung nagsumbong sa akin, yung isang babae. Sandali. Kasi magkaaway sila yung Gina saka yung Joby. Magkaaway po. Kaya yung asawa ko. So ito Joby? Opo. Si Joby, nagsumbong sa'yo. Opo. Pero ito si Joby, chicks din ang asawa mo. Opo. Alam mo Kaya rin. umuwi din siya diyan kay Joby. Alam mo rin. Si Joby mismo po nagsabi sa akin. Na umuwi sa kanya yung asawa ko. So dalawa ang... Naging babae niya po sa Antipolo. Anong sabi ng asawa mo? Bakit daw ng babae siya? Natutukso lang daw po siya, yun sabi niya. Paano siya natukso? Pinakitaan siya ng mga legs o ano? Hindi ko po alam sa kanya. Mm-hmm. Kasi nung college pa lang po yan, ginawa na din sa akin. Ako pa nga So po matagal na kayo, Opo. college pa lang, Opo, mag-shota na away kayo. pati na kami niyan. So bakit tinuloy mo pa rin na maging Para sa mag-asawa bata kayo? po. College pa lang, nabuntis ka na. Opo, may anak na kami, college yan. Kasi ako po nagpaaral sa kanya ng college. Si kanino? Sa mister mo? Opo, ako Ikaw nagpaaral? Ako po nagpatapos dyan ng college. Ay, napakaswerte lang. Kaya nga po. Ngayon ko natuklasan. Hanggang third year lang po sana Hindi, siya. ngayon ko na natuklasan na mahilig pala ito si mister mo na magpagasto sa babae. Kasi, tingnan mo, ikaw nagpaaral. Opo. Nung nahuli mo naman sa Maynila, ang rason natukso sa praktikal Tapos- para makatipid. Apo, tapos si Joby naman siya ang tumulong para makapasok sa pagka-security. Ayun, so mahilig pala itong umasa si mister mo sa babae. Okay, kumusta naman ang relasyon ng mister mo sa mga anak nyo? Nagkakausap pa ba sila? Nagkakausap pa ba yung anak mo at saka yung mister mo? Opo, pag tumatawag po. Ano sabi ng mga anak mo? Wala naman, nagkukumustahan lang po sila. Tapos hinihingian lang ng anak ko ng pera. Daddy, magpadala ka ng ganito. Wala kami dito ng ano yan. Ayan, sandali, medyo natutukso ako. May nagja-jackhammer eh. Natutukso akong makinig ng ang lakas. Okay. Kailan mo huling nakausap itong mister mo? Kasi sabi mo nung isang araw, prinangka mo na gusto mo na makipaghiwalay. Nung ano po, nung Friday lang po, September 1. Nung September 1. Opo, kasi humingi sana ako ng pera sa kanya kasi nag-positive sa dengue yung bunso ko. Okay. Tapos sabi niya, wala daw siyang pera. Mm. Tapos, nung sabi ko, ayusin mo yung pagsusustento mo sa bata. Mm. Sabi niya, bakit? Anong pa pagsusustentohan ko sa bata? Mm. Sabi ko, hindi na maganda kako yung pagsusustento mo. Yung gusto mo lang magpadala ng pera, yun lang. Mm. Sabi niya, bakit? Ano ba responsibilidad ko? Responsibilidad mo kako, di ba tatay ka niyan? Ng dalawang bata, yun po. Tapos pinatayan na niya ako ng cellphone. Pinatayan ka na. Opo. So Ganyan po payag yan. na daw siya maghiwalay kayo. Sabi niya sa akin sa So wala na siyang plano. O hindi na siya nagsabi, humingi ba siya ng tawad sa iyo? Hindi po yan humihingi ng tawad Hindi humingi sa ng akin. tawad. Hindi po. So hindi rin nagsabi siyang gusto niyang ayusin yung pamilya niyo. Wala po. Basta nagsabi lang siya sa akin ng sorry nung nagkita kami dun sa Antipolo na naglulubog Matagal siya na sa yon. akin. Matagal na po. Nung nasa Batangas pa ako. Oo. Pero ngayon hindi na. Hindi na po. So kasama niya pa rin hanggang ngayon yung babae. Hindi ko po alam. Hindi na ako naniniwalang hindi sila magkasama ng babae. Kung sakaling hindi sila magkasama, may iba pa. Mm. May iba pang babae naman. Baka may iba pa po. Pag uwi ko galing Batangas, pa uwi dito, magagraduate yung anak ko, tumawag ako sa kanya. Anong balita mo? Babae. May anak na ba yung asawa mo sa iba? Sabi po, wala daw eh. Ay, hindi man nabubuntis niya yung mga babae niyang Yung iba? si Gina po, hindi po mabubuntis kasi baog yun. Mm. Kasi yung Gina po, kasal din po yun sa asawa niya. May asawa rin. Opo. Naku, delikado ito. Hiniwalayan ni Gina Ay, itong Joby may asawa rin? Opo. Kasal din? Pero, ang pagkakalam ko po, yung Joby sa yung asawa niya, okay na. Nagkabalikan na sila. Okay. Nandiyan na ba sa linya? Okay. Mga kaibigan, ito yung inireklamo ni Roslyn mula sa Action Call Center natin sa NCR. Makakausap natin yung asawa mo. Sige po. Si Gary Uy, nadagdagan na naman yung listahan ko ng mga pangalan. Gary Ulisya. Gary, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Gary, sinong kasama mong chicks ngayon? Wala po, sir. Mag-isa lang po ako. Hindi mo kasama si Gina or si Joby? Sir, wala na po yun, sir. Okay. So, anong wala na? Wala na po ako, sir, komunikasyon sa kanila. Sinapos ko na po, sir, kung ano man meron po sa amin. Okay. Pero, Alin lang po sa dalawa. pero aminado ka na naging shota mo si Joby saka si Gina? Yes po, sir. Inamin ko po yun sa asawa ko, sir. Opo, inamin mo sa asawa mo. Alam ba ng asawa ni Gina na may relasyon din si Gina sa'yo? Sir, nung nagkasama po kami ni
yun na, hiwalay po sila ng asawa niya. Okay. So ngayon, ang sabi ng asawa mo, kaya ka daw ng babae dahil ang relasyon mo naging praktikal lang. So tanong, hanggang ngayon ba nakikitira ka pa rin or nakatira ka pa rin sa bahay or tinutuluyan ni Gina or ni Joby? Wala na po sir, kahit alin po sa kanila. So wala na. Pero Gary, anong rason, anong dahilan, bakit ka ng babae or bakit ipinagpalit mo sa iba itong misis mo at mga anak mo sa ibang babae? Pero hindi naman po pinagpalit sir. Siguro po sir, dahil po sa malayo po ako, nagdala rin po, tao lang din po ako, natukso. Pero sa sarili ko po, hindi ko po sila pinagpalit. So, bilang tao, sapagkat ikaw ay tao lamang, kaya natukso ka. Yes po sir. Sabihin na po natin sir, dahil po sa malayo po siguro ko, naghanap din po ako ng... So, yung ibig sabihin, yung pagkasabik mo dito sa asawa mo, ay ibinaling mo sa iba. Yes po sir, pero hindi ko po sila pinagpalit. Hindi ko po sila sir iniwan. Okay. Saan mo naman nakilala itong si Gina at si Joby? Sir, si Gina po sir, klase po kababata. Klase po po ng naman. Kababata mo si Gina, kaklase mo noon, saan? Saan mo naging kaklase? Yung elementary po sir, dyan po sa Bicol. Noon pang nag-elementary pa kayo, sweetheart mo na siya or puppy love mo na siya? Hindi po sir, ngayon lang po nung nagkita po kami. Nang nagkita kayo sa Maynila? Apo sir. Okay, ito naman si Joby, saan mo nakilala? Dati po siya sir kasama sa kumpanya pinasukan ko na. Okay. So ngayon, Gary, ano ang plano mo sa pamilya mo? Nandito yung misis mo at may mga anak ka. Anong plano mo sa mga anak mo? Sir, yung plano ko po sir sa sarili. Kung sa yung pagkatao ko po sir. Paano pa ako sir, ayusin ko yung sarili ko. Halimbawa po, uuwi po ako ng Bicol. Ano pa kung ipapakita ko? Pwede naman po sanang pag-usapan po namin. Pero bakit po Okay, sandali. Sandali, Gary, medyo hindi kita masyadong marinig. Ayusin lang natin. Nanay, gusto pa lang yung pagkakaintindi ko. Gusto pa daw ayusin ni Gary yung pagsasama nyo. Ako na po ang ayaw. Ayaw mo na? Hindi na po yan magbabago. Bakit po? Bakit mo nasabing hindi na magbabago? Matagal na pong ginawa niya sa akin eh. Di sana nung una... Ilang taong kayo nagsama? Ano po? Ilang taon kami nagsama ng nagkaanak kami. Siguro mga 3 years. 3 years lang kayo 2016 kami kinasal. Kumusta naman siya nung okay pa kayo? Naging responsable ba siyang ama? Okay Mapagmahal naman po ba siya? Opo, sa bata okay naman po. Pag nalalayo lang siya sa amin yun. Tapos pag nalalayo ako, ganun, pag nagpapunta akong Manila, siya yung namabae dito. Pag ngayon nandun siya So sa Manila. hindi lang itong Gina sa Joby, marami pa? Opo. Saka nahuli ko na din po yan sa mga text na nandito ako sa Bicol. Magkasama kami niya, may mga ka-text pa siya na magkikita sila sa Kawa-Kawa, dito sa Naglakad nga kami niyan dito sa PhilHealth. Iniwan ako sa Gaysano, kami ng anak ko. Tapos ang tagal, sabi niya, pupunta lang siya ng PhilHealth. Pumunta na ako ng PhilHealth, wala man siya doon. Saan pala nakipagkita dito sa Ayala. Sa babae? Hindi ko pa alam kung babae yung pinag-meet up niya. Sabi ko, ba't iniwan? Ano pa alam Hindi mo ka ba, nanay, nangihinayang? Kasi ngayon, gusto mo na siyang bitawan. Gusto mo nang... Ayaw mo na. Hindi ka ba nangihinayang sa matamis at masarap niyong pagsasama noon? Nag-I love you-han pa siguro kayo noon? Hindi na po. Sobrang sakit na po yung ginawa niya sa akin. Lalo kinaibigan ako ng babae. Gaano po kasakit na... Sobra, halos... Na yung asawa mo mayroong iba pagkatapos kinaibigan ka pa? Halos magpakamatay na nga ako nung nalaman. Paano ka kinaibigan, kinakausap ka personal? Opo. Nagharap kayo? Opo. Nung
nagsama kami, nagpasyal kami ng Taguig sa Binis. Kasama po yung babae. Anong pakilala niya? Ayun po, magkaibigan lang daw po. Kaya hindi ako nag-expect na may relasyon sila. Kaya ano yan. Kinaibigan ko na din kasi kaibigan niya. Ano naman bilang magkaibigan kayo ng babae? Ano naman yung paano kayong magkaibigan? Wala, yung... Chika-chika ba kayo? Opo, nung umuwi siya sa akin diyan, yung babae, umiiyak sa akin. Sabi sa akin ni Gina, may problema niya ako, Rose. Sabi ko, ano yun? Kasi may gusto ako, 2 lalaki daw. Binata daw yung isa, taga Laguna, yung isa may di pamilya na. Pero yung gusto daw niya, yung di pamilya. Sabi ko, kung yung di pamilya, iwan mo na yan kasi may pamilya kang masisira. Hindi mo naisip na yung asawa mo na pala yun? Hindi po. Kasi sinamahan ko pa nga siya magsimba sa daraga eh. Ako pa nga ginawa niya na mag-drive ng motor eh. Na? Motor po. Yung babae? Opo. Ikaw ang nag-drive? Opo. So ipinag-drive mo pa? Napakabait mo naman. Sinundo ko pa nga po sa bahay nila eh. Napakabait mo naman, Mrs. Isus, sir, hindi ako nagsisinungaling. Sinundo ko pa yan doon sa Pulanggi. Oh. Sinundo mo pa? Opo. So kaibigan mo si Gina, kaibigan mo rin si Joby? Laging kaibigan ko si Joby nung nagsumbong na si Joby. Di ko na kayo, kampihan na kayo. Opo. Laban Pero kay Gina. Opo. Okay. Nandiyan na ba si Mr. Si Gary? Wala. Hindi pa naayos yung linya ni Gary. Sige. So, hindi ka ba naghinala noon na kinukwentuhan ka na ni Gina? Hindi po. Wala Sige, andyan na. Gary! Sir. Gary! Yes po, sir. Okay. Gary, naputol yung sagot mo kanina. Gusto mo pa bang makipagbalikan sa misis mo? At gusto mo pa bang ayusin ang gusot na ito? Lalo't may mga anak kayo? Kailangan ko po, sir, nung una, maayos na po kami bago po umuwi ng galing Tangas, sir. Kaso? Nabanggit ko na po sa kanya lahat. Pinakita ko na rin po sa kanya, sir, kung saan ako umuwi. Tapos, So ngayon, nagbago na yung isip mo? Ngayon nagbago na yung isip mo, ayaw mo nang makipag-ayos? Gary? siguro, sir, basta po, sir, yung sa akin muna, sir, ayusin ko muna, sir, yung sarili ko bago ko po sila harapin. Okay. Kaya lang, sabi nga ni Mrs. Kasi, sir, kasi po, sir, kahit ano pong sabihin ko, sir, hindi naman po niya maniniwala sa akin. O parang wala naman. pong Naniniwala ka pa ba, Mrs.? Wala naman pong naniniwala sa akin, sir, eh. Okay. So anong gusto mong sabihin dito kay Mrs. mo? Anong tawag mo sa kanya? Be, Sige, kausapin mo si Mrs. mo. Nakikinig siya ngayon. Ito man yung kakaluwag mo ng sama ng loob sa akin. Kung ito man yung gusto mo mangyari. Nandito na tayo. Wala na tayong privacy. Buong mundo na nakakita sa atin. Nalaman na yung buong sitwasyon natin. Kahit anong sabihin ko, kahit anong sabihin ko, alam ko hindi ka naniniwala sa akin. So parang sinasabi mo na sinisisi mo pa ngayon itong misis mo na lumapit dito sa programa at nalaman ng buong mundo, nalaman ng buong Pilipinas na chick boy ka. Sir, yung pagiging tickboy, sir, natural na po yun, sir, sa tao. Eh. Sa lalaki. Natural! Magaling. So para sa iyo, Sir, natural. Hindi ko naman po, sir, sinasadya, sir. Ang mali po kasi doon. Hindi, sir, binanggit mo, kung natural tao. pala talaga yan. Kasi kung natural yan at ikaw ang susundin namin, naku, magkakagulo ang buong Pilipinas at buong mundo. Sir, hindi ko naman po sinasadya. Anong masasabi mo? Parang ikaw palang, anong gusto mong sabihin? Anong tawag mo sa kanya? Anong tawag mo sa kanya? B. Ha? B. O, B. Anong gusto mong sabihin kay B? Sige. Wala ka nang gustong sabihin? Naubos na, misis? Naubos na? Nagsawa ka na? Ayaw mo na? So, ang gusto mo na lang ngayon, makipaghiwalay? Opo. Tapos, sustento na lang sa mga bata na habol. Wala ka bang planong kasuhan yung asawa mo? Hindi. Basta sustentuhan lang niya yan. Pero kung hindi siya ano. magsusustento, kakasuhan mo?
So, ang gusto mo, magsustento siya sa mga anak niya, pero kung hindi siya magsusustento, Papakulong ko po siya. ayun. Para klarado. Oh, Gary, narinig mo? Ang gusto na lang ni Mrs. mo, ayaw niya na. Wala ka ng pag-ibig, kay B. Wala na po. Wala na. O ikaw, Gary, mahal mo pa ba itong asawa mo? Hindi, ngayon. Okay na yung minahal mo, pero ngayon, mahal mo pa ba itong asawa mo? Mahal na mahal ko po yan. Oo. B, mahal na mahal ka pa pala. Anong sagot mo dyan? Ganyan naman po yan lagi. Sinasabi niya, So, hindi ka na naniniwala? Ayun. O, ito, Gary. Ayaw nang maniwala sa iyo ng misis mo. Ang sabi niya, kailangang magsustento ka sa mga anak nyo. Kung hindi ka magsusustento, kakasuhan ka. Gary, Wala po ako sir magagawa. Sir, wala ka na magagawa. Paano pa umaayos yung pamilya namin kung ganito, kung wala na po siyang Hindi, yung tanong ko, magsusustento ka ba o hindi? Sir, hindi pa ako nagkulang sa sustento sa kanila. Siguro sir, konti lang, hindi po ganun kalaki yung naibibigay ko. O, Pero Mrs. hindi pa ako nagkulang ng sustento sa kanila. Mrs. Hindi daw Dahil sa lahat, kunti dahil lang lahat po yata. sa ng paghihirap ko po dito sa Manila, para po sa kanila, hindi lang po para sa akin. O kaya daw sa misis nasa Maynila, nagpapakahirap magtrabaho para sa inyo. Hindi po. Ha? Pinapadala lang niya po yung gusto lang niya ipadala. Magkano naman pinapadala? Nung hindi ko pa nalalaman na nag-live-in sila ni Gina, okay yung padala niya. Magkano? Minsan 2,000, 3,000. Isang buwan. Ang linggo. Ang linggo. Opo. Ngayon? Tapos nung ngayon, sa isang linggo, umaabot na lang ng 2,000 isang linggo. Tapos nung sumunod, pagdadalawang linggo na lang, 2,000 pa rin. Padalang na. Opo, padalang na. Ngayon, hanggang ngayon, kung hindi tawagan ng anak niya, hindi magpapadala. Kung hindi i-text ng kapatid ko. Matanong ko lang, Gary. Gary, wala ka bang planong umuwi dito sa Bicol para magkaharap kayo nitong asawa mo at mga anak mo para maayos mo? Kumbaga makipagsapalaran at bigyan ng pagkakataon na maayos mo. Wala ka bang plano? Sir, meron po akong plano, ayusin po yan. Kaya lang, sabi ko nga po sa sarili ko, huwag po muna ngayon kasi ayusin ko muna yung sarili ko. Kasi alam ko po, wala pa po siyang tiwala sa akin. So ayusin ko muna po sarili ko. Sige, tingnan, kuya, matanong nga kita. Paano mo aayusin ang sarili mo? Ikwento mo nga, bigyan mo ako ng idea. Paano yung pag-aayos ng sarili? Lalo na sa iyo na nahuli ka na marami kang chicks. Yun nga po sir, lahat po ng aligasyon po niya sa akin, iniiwasan ko na po. Tumututok pa lang po ako sa trabaho, para lang ako may padala sa kanila. So hindi ka na nakikipag-text, hindi ka na nakikipagkita sa mga chicks? Wala na po yun sir, wala na po sa isip Oh, niya. Mrs. Hindi na pala. Hindi ako Iniwasan niya na naniniwala daw. dyan, sir. Puro na lang trabaho si Gary. Hindi ako. Kahit anong oras sir, pwede po ako umuwi dyan kung gusto ko. Pero huwag po muna ngayon. Alam ko, mainit po yung sitwasyon namin. Daddy, umuwi ka na lang. Kasi damay na po lahat. Kamag-anak ko. Wala na rin po ako dyan sir, kamag-anak na uuwi yan. Wala ka ng kamag-anak dito? Kasi mga Wala ka bang ibang chicks dito na pwedeng uwian? Kahit po sir, pamilya ko, tinagol na rin po ako. Wala ka bang ibang chicks dito na pwedeng uwian? Wala na po sir, wala. Wala. Pwede daw siyang umuwi. Mrs., anytime, kung gusto mo. umuwi siya, kausapin niya mga anak niya, pero ako ayoko na. Ayaw mo na talaga. Suko ka na talaga. Opo. Okay. Eto, Gary at Mrs., makinig kayo. Nasa kabilang linya natin si Binibining Lea Nyerba, ang Social Welfare Officer 1 ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Camaligalbay. Magandang hapon sa iyo, Miss Lea. Naputol. Ayun, nagkakaroon tayo ng problema talaga sa mga ginagamit nating komunikasyon. Naputol. At mahalaga yung itatanong natin dito kay sa MSWD para maintindihan ni Gary kung ano yung pananagutan niya at ano yung mga obligasyon niya at anong mangyayari sa kanya. Kapag hindi siya tumupad sa pakiusap nitong misis na magsustento. Pero itong si misis, pag hindi nagsustento, kakasuhan mo siya.
tatamaan talaga, misis eh. May mga ebidensya ka ba? Sa mga conversation lang po ng babae niya, tapos yung nakasakay yung babae sa motor. Sige. Balikan natin yung MSWD mamaya. Unahin muna natin si Police Senior Sergeant Melissa Mosa ng Women's and Children's Protection Desk ng Kamalig Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, ma'am. Kung sakali hubang magdesisyon si Mrs. nakasuhan ang mister niyang umamin, nangaliwa, at nakipagsama sa isang babaeng kasal din sa asawa o parehas may asawa, kasal din itong lalaki, ano po ang maaring asahan na proseso nitong si Mrs. kung gusto niyang kasuhan ang kanyang mister na umamin na nangaliwa? Okay. So, unang-una po, since umamin po mismo si lalaki, unang-una siguro, yung kusang pag-amin is hindi yun sapat na ebidensya. Unless po, yung pag-amin is kaharap po ng abogado. Aha. Ano po? Ngayon po, kung sakaling hindi po ito ginawa, since narinig ko ngayon na parang nagbago na din si Mister, hindi na siguro makikipagtulungan, pwede pong maghanap si Mrs. ng ebidensya. So, ano-ano yung mga ebidensyang kailangan natin? So, unang-una po, kailangan niyang makahanap ng ebidensya na si Mister niya ay nakipagtalik sa isang babae na hindi niya asawa sa nakakahiyang paraan. Okay. So, yun. So, pangalawa, yung pagpapatika ng kabit sa kanilang bahay. Yung conjugal residence po ito. So, ang pangatlo naman po is yung pakikilive-in niya doon sa kabit. So, narinig ko kanina, medyo malinaw yung sinabi ni lalaki and then yung nahuli ni Mrs. na si lalaki pala is umuwi doon din sa inuuwian ni kabit. Opo. So, pwede po yun. Pwede natin kasuhan dyan si Mister. And then, ang kailangan lang po gawin ni Nonoslin, since sa Manila po ito nangyari, NCR, so Opo. doon po dapat yung filing ng case. Mm. So, opo, kasi doon po yung jurisdiction ng doon po na-commit itong crime. Ayun. Okay. So, kung sakali naman po na hindi ayaw niya nang bumalik sa Manila para po sa filing, pwede pa din po siya mag-file dito sa Bicol. Ano po, psychological violence under ng Republic Act 9262 o yung violence against women and children. Pasok po siya Oo, doon. kasi kasal pala sila eh. Yes po, kasal po sila. So, ang kailangan niya lang po gawin is yung magpa-evaluate po sa doktor. At ma'am, pati yung mga anak na minor de edad, 10 Yes years po, old, pati sa po yung kakuan, mga anak. apektado. Yes po, pwede pong gawing witness. So, pwede po talaga natin kasuhan itong si Sir Gary. Opo. Nakikinig ngayon yung lalaki, si Gary. Kung sakaling tamaan siya ng ganyang kaso, anong parusa ma'am sa ganyang kaso? Okay. So, dito po sa concubinage, sa kanyang pangbababae, pwede po siyang makulong ng 6 months and 1 day hanggang 4 years and 2 months. Okay. So, ang penalty po nito or ang fine is aabot ng not less than 100 but not more than 300. Okay. 1,000 po yan. Opo. And then doon naman po sa Republic Act 9262, pwede po siyang makulong ng 6 years to 12 years above. Depende po sa... So, mas mabigat pala yun, ma'am, ano? Mas mabigat. Yes po, ma'am. Yes po, sir. Mas mabigat po yun. Opo. Kaya ako po sa'yo, ma'am, kung ganyan naman lang po na hindi na po kayo magkakasundo, pwede po siyang kasuhan kahit po dito sa Bicol. Ayun. O, misis, pwede mong kasuhan pala. Pero ikaw, magkakaso ka lang kung hindi magsustento. Pero kung magsustento, hindi mo kakasuhan. Mahal mo pa rin ba si Gary? Uy, ikaw naman. Ma'am, mahal pa naman pala, ma'am. Baka po pwede pang maayos. Hintayin po natin si MSWD. Si Gary naman, sabi ni Gary, mahal na mahal ka pa rin niya naman. O, Gary. Abang nakikinig si Sargento. Gary. Yes po, sir. O, umamin na si misis mo, mahal ka pa rin naman pala niya. Gary. Yes, sir. O, mahal ka pa rin pala ni misis mo. Pwede bang ayusin mo na lang? Kaysa makulong ka, nabanggit naman ni Sargento, narinig mo siguro. Mabigat, lalo na yung pangalawang kaso. Matagal-tagal na kwan yun. Bubunuin mong taon sa kulungan. Gary. Pwede po ba ako, sir, pwede po ba ako magbigay ng option? Hoy, sige, nakikinig kausapin mo itong si B, itong misis mo. Abang nakikinig kami ni Sargento. Anong gusto mong sabihin dito sa misis mo?
Mahal ka pa naman pala eh. Alam ko, napakalaki ng kasalanan na ginawa ko. Pero, dami na ako ibang pigpayaba, hindi naman sana eh. Siguro, sa mga may nangyari, tukso lang yun. Dahil sa arayo ako, naganap ako ng mga kaiba. Imbis na siguro magbayad ako ng babay, nagkarelasyon na lang ako. Pero sa maling gawin, sa maling paraan. Pero aram ko sa diri ko na daman ako ibang pinayaba. Hindi ka man sana, dahil ikaw ang pinakasalan ko. Oh, Mrs. Narinig mo? Wala daw siyang ibang minahal. Kung kaya mo kung makapagtulat hanggang sa bosay ko ang sadiri ko, taon mo ko ng chance na maguli ako diyan. Hindi lang ngayon, hindi pa wana, pero malay mo sa mga susunod. After 1 year, 2 years, manap ko lang sa diri ko, makatipon lang ako, para di na ako magpa-Manila, iyan na lang ako. Oh, Mrs. Nakikinig kami ni Sargento. Narinig mo, kung maliwanag yung diga ni Gary. Ano ngayon ang sagot mo? Kay B. Sige na. Patunayan na lang. Sir, nakaano naman po ako, linggo-linggo nagpapadala, hanggat kaya ko kasi yung sinasabi po kasi niyang 500. Sa kanya maliit na bagay po yun, pero sa akin po sir, dito ko sa Manila maghapon ka nakatayo, wala kang makikitang 500. So yung perang kahit dito sa ko, kahit Bicol. maliit na bagay, malaking kapaguran po yun sa akin sir. Okay. Gusto ko lang po sana bigyan niya ng halaga yung bawat kahit konting halaga na binibigay ko sa kanya kasi hindi po ganun kalaki yung ini-income ko dito sir. Okay. Pero desidido at sincere ka ba dyan sa sinasabi mong gusto mong ayusin ang sarili mo at gusto mo pa rin balikan ang pamilya mo? Yes sir, kaya lang Okay. po kami sir hindi Sige. nagkakaintindi kaya po kami umabot sa ganito kasi Okay. hindi ko po siya pinapatulan, hindi ko po sinasagot yung mga aligasyon niya sa akin kasi ayaw ko po nang humaba at lumaki pa Okay. lang hulado. Okay. So, Mrs., mahal ka pa rin ni Mr. mo. Ikaw, sabi mo kanina, mahal mo pa rin siya. Pwede mo bang sabihin yan sa kanya? Hindi mo na ngayon. Huwag mo na ngayon. Opo. Okay. So, basta ngayon, yung paninindigan mo, pag walang sustento, magkakaso ka. Okay. So, pasalamatan muna natin si Sargento. Ma'am, thank you ma'am. At mukhang baka magkaintindihan pa ito bago dumating sa puntong magkakasuhan. Kasi narinig naman natin yung lalaki ma'am, mahal pa rin daw niya. Wala daw siyang ibang minahal. Kahit medyo ng babae siya. Ito pa rin ang kanyang misis, ang kanyang minamahal. Ito namang si misis, mahal rin, kaya lang medyo nasaktan lang. At medyo grabe yung tama. Ma'am, thank you so much. Welcome po, sir. Welcome po. Okay. Kaya pati siguro yung ating mga kasamang pulis pag ganitong mga love story, medyo. Okay. So, ngayon, Mrs. Sir, pwede po magsalita ba? Oh, sige, sige. Sir, regarding po dun sa sustento, nagbigay po ako ng assurance nung una po kung in-interview po ako, tinawagan po ako. Sabi ko, weekend po, every Sunday, magbibigay po ako. Pinakamababa na po yung 1,000. Ngayon po, pagka may extra pa, dadagdagan ko pa ho yun. Ngayon, sir, tungkol po dun sa sustento na sinasabi niya, pag di po ako nakapagbigay, kakasuhan niya ako. Sir, baka ho pwede akong humingi ng palugit hanggat 2 linggo lang po. Pagka 2 linggo, wala pa ho akong binigay na padala sa mga anak ko. Ako na ho magsasabi, kasuhan na po niya ako. Okay. So, nangangako ka na linggo-linggo ka magpapadala ng sustento. Yes po, sir. Pag 2 linggo kang hindi nakapagpadala ng 1,000. sustento, ikaw na mismo ang magsasabi sa business mo, nakasuhan ka na. Yes po, sir. Ako na po mismo, sir. Uwi po ako dyan para ako na ho magsabi sa kanya, kasuhan niya ako. Okay. O, Mrs., sasamahan ka namin sa MSWD para makapagsangguni ka rin at siguro matawagan rin ito si Mr. kasi nangangako naman yung Mr. mo na tuwing linggo or linggo-linggo magpapadala ng sustento. Pero pag 2 linggo raw siyang hindi nakapagpadala, kasuhan mo na siya. Uwi na daw siya dito. Narinig ko po, sir, 1,000 per week. Paano ko pagkakasyahin yun sa 2 bata? Hindi. Kaya nga, sasamahan ka ng aming team doon sa MSWD, tatawagan natin si Gary para magkaintindihan kayo kung magkano talaga. Opo. Okay? So, anong masasabi mo, Mrs.? Medyo lumuwag ba yung pakiramdam mo ngayon? Opo. Ano masasabi mo? Gumaan na po yung pakiramdam ko po. Kay Gary, anong mensahe mo, last mensahe mo ngayon? Gary, sana matupad mo yan, pinangako mo na ano yan. Surusima na magpadara ka. Okay.
Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang ina mula sa San Mateo Rizal humingi ng tulong para sa kakailanganing gamutan ng kanyang sakit sa puso. Ang ating pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin ang Action Call Center sa NCR. Makakausap natin ngayon si Maria Teresa Laconcio, 59 years old at may iniindang sakit sa puso. Nanay, magandang hapon po. Nanay. Magandang hapon po. Opo, kumusta po yung pakiramdam nyo ngayon, nanay? Lapit-lapit ko na lang po at mukhang para magkarinigan po tayo. Nanay, kumusta po ang pakiramdam nyo ngayon?
Okay naman po, pero hindi pa po ako nagagamot. Opo, kailan pa ho? Schedule po ako kasi nakakuha na po ako ng GL dito. Opo, kailan pa ho yan natuklasan na may sakit ho kayo sa puso? 1 year na po. Napa-angiogram po kasi ako. Okay. Kayo po ba may asawa at anak? Ano po, meron po ako asawa kaso may kapansanan na rin. Tapos yung anak ko naman, anak ko po na isa, wala pong trabaho walang hanap buhay. Okay. So yung mister nyo ngayon, nandoon sa bahay nyo? Oo, mag-isa lang. Yung anak mo May nanay? kapansanan. Opo, yung anak mo nanay, isa rin lang? Pero Okay. hindi yun naman nakatira sa amin. Okay, so kung walang hanap buhay yung anak nyo, may kapansanan yung mister nyo, paano nyo ho natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan nyo, lalo na ngayon, may sakit ho kayo? Meron po kaming maliit lang na tindahan. So doon po kayo kumukuha ng panggastos-gastos? Okay. Pero bago ho kayo nagkasakit sa puso, meron ho ba kayong trabaho? Wala din po. Sa bahay din lang ako. Hindi rin ako nakapagtrabaho. Kasi may tindahan po ako. Tumanda na ako sa pagtitinda. Sari-sari store. Opo. Gaano na po katagal itong sari-sari store nyo, nanay? Mga 10 years na po. Okay. So, ngayon, nanay, lumapit ho kayo dyan sa Kongreso, sa Ako Bicol. Ano ho ang pinakapangunahing pangangailangan po ninyo? For angioplasty po ako sa Philippine Heart Center. Okay. So, yun po ang kailangan gawin sa inyo. Yun po ang advice ng doktor. Yes po. Opo. Eto ho, nanay, para mabigyang solusyon ang inyong alalahanin. Kasama rin natin ngayon si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator sa NCR. Rudy, magandang hapon po. Magandang hapon po dyan sa Bicolan. Maray na hapon po sa Indugabos dyan. Opo, Rudy, ano bang may tutulong natin dito kay Nanay Maria Teresa? Ito ay tamang-tama. Dumulog sa ating tanggapan sa Kongreso. At ina-champuan niyang People's Day ngayon ng Ako Bicol Party List. Alam mo naman, ang Ako Bicol Party List, pag mayroon lumapit na kailangan tulungan kagad natin. Opo. So ano po Katunayan nga po ano po yung maaring matanggap ni Nanay na tulong mula sa Ako Bicol? Sa pamagitan po ng guarantee letter at para po mabigyan na po natin ng solusyon ng kanyang problema sa Philippine Heart Center, dali-dali naman po akong inutosan ng ating Congressman Elizalde po, na gawang kagad ang pamamaraan upang mabigyan kagad ang guarantee letter ang ating kababayan, ito si Nanay. Kaya po, ako naman dali-dali pinagawa ng kagad ang guarantee letter para mabigyan na kagad ng solusyon ng kanyang problema. Patunayan po, ang guarantee letter ay hawak-hawak na nila yun. Ayun! Ora mismo! Ora mismo, Rudy. Iyo po, opo. Opo. Okay, Nanay, hawak nyo na po yung guarantee letter na tulong sa inyo ng Ako Bicol Party List sa pamagitan ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Ano pong masasabi nyo? Maraming tama po sa lahat ng tumulong. Sa staff, lalo na po kay Sir Rudy Vizcaya. Salamat po. Malaking tulong po. Opo. So, Nanay, ingat kayo lagi at hangad po namin ang inyong paggaling. Rudy, maraming salamat po. Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo dyan sa Bicolan. Opo, mabuhay ka, Rudy, at mabuhay ang Ako Bicol dyan sa NCR. Mga kaibigan, sapagkat ayun, ora mismo, hawak na pala, tinurn over na mismo ni Rudy kay Nanay, ora mismo, ngayong oras na ito yung guarantee letter para naman magamit na ni Nanay sa kanyang pagpapagamot. Ayun. So ganyan po kabilis ang pag-aksyon ng Ako Bicol, tabang ora mismo at Ako Bicol Party List. Kahit po doon sa NCR ay talaga pong ora mismong umaaksyon para po sa mga kababayan natin na nangangailangan at dumudulog at humingi ng tulong para po naman sa kanilang gamutan, mga kaibigan. Paalala lang po uli, yung pong maagang pamasko ni Congressman Saldico, kung napakinggan nyo po ng maayos kanina, yung aking po mechanics na binanggit, tuwing Biyernes po yon,
maghanda-handa po kayo, tumawag, malay nyo, kayo ang unang matagpuan ng Santa Claus pagdating ng Biyernes. Samantala mga kaibigan, makakausap rin natin ngayon sa kabilang linya naman, si Angeline Villamor. Humingi siya ng tulong para sa kanyang tatay-tatayan. Meron bang ganoon? Nanay-nanay, tatay-tatayan, nanay-nanay, anak-anakan, syuta-syutaan, may din pala ganoon, ano? Tatay-tatayan. Pwede yung ganoon, ano? Kabit-kabitan. Dapat pala kanina yung terminong ginamit ko doon sa una nating bisita. O sa kabit-kabitan. Di ngayon, dito tayo sa tatay-tatayan na si Domingo Mangulit na may iniindang sakit sa puso. Magandang hapon sa iyo, Angeline. Magandang hapon po. O yan, si Angeline. O Angeline, kumusta ang kalagayan ngayon ni Tatay Domingo? Yun po, nasa bahay po siya. Naghihintay lang po na mapaschedule po siya ng operasyon. Nangangala pa po kasi kami ng mga tulong para po ma-igaw na namin po siya sa heart center po. Okay. Kaano-ano mo po si tatay? Actually po, family friend po nila ako. Tapos yung catchmate din po kasi pamangkin po nila. Ayun. Opo. Si Tatay Domingo ba may pamilya rin? Meron po. Si nanay po kasi nagte-therapy na rin po. Tapos yung isang anak niya po, siya na po yung nagbabantay sa kanila din sa bahay. Tapos yung mga apo lang po. Ayun. So, yung anak niyang isa nagbabantay sa kayong mga apo. Kaya kayo ngayon yung naglalakad para matulungan siya sa kanyang gamutan. Opo. Opo. Yung bang pamilya niya, yung mga anak niya ba may hanap buhay din? Kasi, siyempre, may gastusin yan. Lalo na yung pang-araw-araw. Meron po, kaya lang po kasi, last July po kasi, biglaan, wala. Hello? Opo, sige po. Last July po kasi, biglaan po yung pag-opera sa kanya. Bali, nagpa-check up po sila sa isang private hospital po sa Manila po. Hindi na po sila pinalabas kasi kailangan niya na po na para malagyan yung battery yung puso po niya. Kaya so yan po yung inilapit, yan po yung Opo. So yan po yung sitwasyon na yan po yung inilapit niyo diyan ngayon sa Congress, sa Bicol. Opo, kasi po napakalaki po ng nakautang na po sila ng malaki dahil po napakalaki ng yung binayaran nila last July po. Kaya ngayon po nilipat po namin sa heart center po para po makahingi kami ng mga tulong sa mga congressman po, mga mababait natin mga kababayan na nagbibigay talaga po ng tulong para sa mga nangangailangan. Eto Nanay Angeline, makinig kayo para mabigyang solusyon ang alalahan ninyo. Kasama pa natin dyan at katabi pa rin natin dyan si Karudi. Karudi, magandang hapon po uli. Magandang hapon po uli. O Karudi, dito lang po tayo. Karudi, dito naman sa problemang idinulog ni Angeline. Ano po ang proseso naman na gagawin natin dito? Ito po ay dumulog na sa atin to rito. Hindi kailangan talagang tulungan po natin. At ito po ay sinabi kagad sa akin ni Congressman, ng ating Congressman Elizalde ko, Congjel, huwag mong pababayaan yan, tulungan mo agad. Ora mismo, pinagawa ko agad ng guarantee letter. Ngayon, hawak-hawak na yung kanyang guarantee letter. Ayun! Talagang ura mismo. Napakabilis ng pag-aksyon ni Karudi at ng Ako Bicol team dyan sa Kongreso. O Nanay Angeline, hawak nyo na ngayon yung guarantee letter. Apo. Ano pong masasabi nyo? Kami po, in behalf po sa family ni Tatay Doming po, nagpapasalamat po kami kay Congressman Elizalde ko, Congressman, ako Bicol Party List po, kay Second Nominee Attorney Raul Angelo Bongalan po. Siyempre po kay Sir Rudy na talagang hindi niya na pinatapos yung sinasabi ko pero pinirmahan niya na po at sobrang thankful po kami din sa resulta na binigay niya po sa amin po. Sobrang malaking bagay doon. Tapos din sa mga staff po niya, sobrang pong matulungin po, in-accommodate po nila kami.
Yun po. Tapos yung pag-ask ko po ng tulong talagang wait lang po, may papakausap po ako sa inyo para matulungan po kayo ng gusto. Kaya sobrang thankful po kami na binigyan kami ng chance ng Ako Bicol na matulungan po. Okay. So, Karudi. Yung media po na... Opo, maraming salamat, Karudi. Talagang tunay na ang Ako Bicol ay katulong na kakampi pa. Ibo, basta magdulog kayo sa Ako Bicol Party List. Wala kayo isang sasabihin, tulungan kayo ora mismo. Ayun, okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag